Wala. Nanaurin pa naman na subhanahu wa ta'ala. Isa ang yaloy na subarasi Nubo. Kurang sobra talaga to sa to. na ayat Uway na mi yuta maputi abang sa stage niya labatan tano. Aro, pakampo. subarasi nga ang mapapasyon sa kapatid na ayat ibutuloy na kasunod. Ngayon ito na Ay nudo. Ay nudo. na siniya na inisip sa kapatid na Allah Ta'ala. Wala bila lumindungan si Allah Ta'ala pangalita ko Allah Ta'ala bertanong pala doon makapag-ikhlas o pangalita ko Allah pala doon makapag-ikhlas yan ay sa alaman na niya panutol ang isa ko mga sahaba Siya nadakunto doon sa likod. ang ito sa Thabit Ibnul Qais na inituron agiyang putwa ka pero Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi giyang mo tagini turun ng sagiyang putwa ayat ayamanan niya na biya marateya na ubaniyo papuroon sa mga suara niyo sa baniya na pagkumbaban sa suara nabi na sukya na ganiyan nun na ayamiya turuya na tigya na saben sabenar asakan na duwa matanong ako at tigya ni katerusi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa manuto at tigya na miyay lang so amalakan pada ko at tigya na kung tago unaraka duan ako din at tigya sabi yung sa mga sahaba ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na piano tulirano. Agiyan ko tama o ula-ula o Thabit si ko walay niyan at punggurao ko sa sampuran akagurao ko. So kiyan nagono Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina kasoy kanuron. Kasoy kanuron na turuan niron. Innahu laysa min ahlin nar. Innahu laysa min ahlin nar walakinnahu huwa min ahlil jannah. Pero aniro na tigiyan amataan as sa kaniyan na kana ube tago naraka ube idina sa kaniyan na padukot tago surga. Gito so tao ang mga pag-iikhlas. Tao ang mga pag-iikhlas aya din ang masuswayan na gupuun kailati. Sa giyang ko to akater o Allah. Giyang mo aki aluyang sa ubaniyo pupuroon sa suara niyo. Kuswaraw Nabi sallallahu alaihi wasallam na initabad ko puso iyan. Kagi ang makapag-iikhlas. Ini kalagyan ng makasulod ko naraka. Sa katano na kasalak, kanabababin lalayon. Pigiran na gupuon sa muhadara na masubatong sa tao na didong pagagamaw po paruman. Piginasakang ba si pitindu ganiran? Na didong pagagamaw sa Roman. Ibangin siya ka busy. Kanaba busy ka na kakrean yan. Kagi po naman natigin ako kaya seminar tano. Alam mo ano to pendingan na napalarakan doon tumiya ka tompa. Lagi doon sa ka natigin naman na Allahu Akbar. Pagilatan nun. Na ilayan niyo man agiyang kutami aloy. Agiyang mo kaya na ganyan sa agiyang kutwa ayat Allahu Ta'ala na ini tabad sa iko puso yan. Na ini gura ukian sa sadan sa kapag kagagaan niya nun sa kapag pumanganin niyang ko Allahu Ta'ala sarilaan o Allah na diniyan diinggulawlaan sa katano mga rupan wala na panganin tano o Allah ang mga matano si isa alungan amawri na maparuli tano subalas o langwan o galabakatano amapiya so kapag ikhlas na kabaloy niyang sa Muslim ang malabod kabaloy niya sa Muslim ang malabod induluna. So kapag ikhlas na kabaloy niya sa Muslim ang mapiya ikapakinduduluna o salakaw di salakaw. Kabaloy niya sa Muslim ada alagi diyan amiya kapia-pia iparangay. Basta ang makapag-ikhlas sa uripan ng Allah Ta'ala. So tawa mag-ikhlas na ayamiya aloy na makatataban. Basta ang makapag-ikhlas sa tawaya.
nasa kaniyan na makatataban. Ngayon no, tataban na niyan sumaratabatian. Giyang nga na natawa mag-iikhlas. Na matataban niyan agiyang gutuwa maratabatian. Matataban niyan sunafsuhuwa iyan. Kataya pagkadilan na kang si in a voice. Na sa din naman mo umilayak na ba iya makapag-iikhlas. Si eko gilabagyan amapiya. Panganita ko wallahu ta'ala lang ulang untano. Kagi upama ka kanaba ka nung makapag-iikhlas kapag di ka nung sa esun. Labo na nira lagi da iya di mapiya masa kami kabagbagrandu. Na ubo di makapag-iikhlas so tao na kapag di iso mo. Gito ba igira na adan apok bibayan o pamikiran o manusia. Giti po naman na marantano ron amada. Patano din niyo basta makapag-iikhlas na makatataban. Pagtaban na niyan agiyang kuto amaratabatian. Pagtaban na niyan agiyang kuto anapsuhuwa iyan. So mga tao ang makapag-iikhlas na makalilibre si waswas o syaitan. So makapag-iikhlas na makalilibre ko waswas o syaitan. Aso syaitan na isa agdaman yan. Nagyang kutuwa gupong ka makapag-iikhlas na isa kitagin ulo niyan. O di ka niyan mabinasa. Anda man ay kada agiyang kuto kapag-iikhlas ka. Tanudan sa iblis na ayaki aluyaw si isa Quran. Natigyan na qala fa bi'izzatika la'aghwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Pitero agiyang kai iblis. Tigyan pasopa ako at tigyan hay kadunang kuko kapuro ka. Mata-mataan at tigyan na dadagnakan dun sa mga uripan ka. Dadagnakan siran din at tigyan langon-langon. Inon tabu. So mga uripan na kaapad ako, mga tao akipa ka pag-ikhlas. Dadagnakan siran din. Ayabu. Adir ka tanong madadagna subo sumaka pag-ikhlas. Ino to, inaluy tanong ang makatataban sa tao ang makapag-ikhlas. Hindi mag-ikhlas sa ano? Ha? Nalangon. Ada na daw nabayaw sa lima. Sama no to na di makapag-ikhlas. Pero man ano? Antay makapag-ikhlas. Alhamdulillah. Ada man na bayaw? Nako to, giya nga sa tano na kaya saksiyan yan na ada na bayaw. Mailay ni maya salungan na mauri. Mga matalo salungan na mauri. Na suman mga ulam anak pagkatindagan ako tubaan o naraka at jehannam. Na pagilay ron so naraka. Antaway kakilala niya nun. Nakatay niya nga sa katano na milay niya na ada na bayaw sa lima. Pero manan tanong, ano yan na mailay? Antaway makapag-ikhlas. Alhamdulillah. Sama no to Sheikh, nagyan may alangan na matitimusina o pamakalangon na managuntaman sa kadayamang o mapia sa giyang kay aingad. Nagya suko-suko din so taluragon iman to nagiidon iladiyo nagyang kay aingadiyo. Masya Allah, panganita ko Allah. Sama na pumiliin ko miya ka piya-piya giyang kaya kay ilay ako sa giyang kaya warna giyang kaya akong bungiran. Katutuos, tutuos sa rauda, akate iya miya kapia-pia kay ilayaw. Panganita ko Allah ta'ala baka no doon na pagumani wallah. Sumumin ang mag-iikhlas, napad ako pinaka miya kapia-pia at tao ko kapagpaguyag-uyag si isagyang kay adunia. Sumumin ang makapag-iikhlas na sa kaniyan na padako pinaka-mapia ko mga tao at imaginataw sa isagyang kay adunia. Sumumin ang makapag-iikhlas na padako pinaka-miya kapiya-piya parangay sa iko mga tao sa dunia. Basta ang makapag-iikhlas. So mga mumin ang mag-iikhlas na pinaka-miya kalu-aluag irarbo. So mumin na
makadadayaan wallahu ta'ala. Si sagyang kay adunia basta makapag-ikhlas. So panganin akan ko Allah, relaan tanonian, maapan tanonian katiya miya tarotop agyang kay aurasakan. Naino ka insyaallah na pagkasumpatan tano bugini. Di tayo ni katano nanto na gidakang san Sheikh. Ubado na pa kayo sa iyo. Nakapakaya iisiyo. Nakaw to. Sumbatan ko nakadapan ng makaw mo. Miya ka piyad no to. Wanawin nakagiad na orang sami sa belo eh. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan atigin na inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirq. Syirqul asgar. Qalu wa ma syirqul asgar ya Rasulullah. Qala ar-riya. Yaqulu Allah azza wa jal lahum yawmal qiyamah. Ida juziyan nasu bi'a'malihim. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan. Tigiyan na saben-saben na tigiyan ayamala. Ipagkawa na ka na tigiyan rakano. Nasuka pa na ko to amay to. Suka pa na ko to amay to. Pitiro mga sahaba. Aya Rasulullah na anto na ikapanagoto amay to. Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam atigya na suka pakiilaylay. Suka pakiilaylay. Giyang gaya ka pakiilaylay na nialoy tano kagiyo. Gaya ka pakiilaylay. Paturo na tigin Allah subhanahu wa ta'ala si isa alungan amawri. Amay kabalasan niyan sa mga galabak o mga tao. Sangko to masa. Songkano ko di iniyo suesuatan sa eko dunia. Songkano ko di iniyo di suesuatan sa eko dunia. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Idhabu ilal ladina kuntum turauna fid dunia. Songgano atig wallah subhanahu wa ta'ala say ko diniyo di sila-salaan ko dunia. Gito so mga tao ada na agalabakiran kapakiilaylay. Fanduru hal tajiduna indahum jazaan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ileni man mga ripan wallah. Makaumas sa alungan amawri so mga tao mapasang ikapakiilaylay. Na teronggiran wallah. Teronggiran wallah subhanahu wa ta'ala. Asong kano si ko di ini suatan ko dunia. Na ilaya ni ubaadan aimbala siran rakano. Ilaya ni ubaadan aimbala siran rakano. Anto na imbala sarakaw di nga di suatan sa giyang kay adunia. Da. Sa katano na aya pinaka kadidilikad o mga bai. Na pembesaan langu-languan agalabukyan. Na udinia na may nangga na palaya kapak ilaylayin. Kato nakako mga bai sibu sa sulad awalay. Na pinanagusaan nakapakiilaylay. Mga mata, palumpir ano ka na pero maabisita. Mga mata, sandinyo sa lumpas sa igaan ka na pero maabisita. Sa mano to na palaya kapakiilaylay. Dua niyan sa manusia. Yan ngay ang mapanagot may ito. Na unita no makailang ka mga uri panuwang na kapakay ang maantir malanggo pasulang-ulangan asing ka no Allah ta'ala. Kaya nga sa mga tao
Api apa nabiya nga pangutang na pungutang ubad-ubad minibunu. Hagi ang kapag ilaylay. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ay ang atero Nabi sallallahu alaihi wasallam na kapanakuntuanan na amay ito. Kanaba ya ipagkawan niya ng tanong na kapanakuntuwa malaka ay ipagkawan niya ng tanong na kapanakuntuwa amay ito. Miya kalabulabulu sa kakadaanan ko mga ginawa tanong. Asar ka mga sulit sa ikhlas. Asar ka mga sulit sa katulabos. Na insya Allah nakukuha ka subalas o galabang amapiya. Ilan naman, umanisar kita no na uman umapita na kalugutan sa umurian. Umanisar kita no na uman umapita na makarani si ikukuburian. Na aya din na pinaka-importante na masya patanaw mga uripan wallahu ta'ala sa mga pagpagino tanaw sa liyang kay anunia. Duwan yan subai beto adi makapag-ikhlas sa ikugalubagyan. Aya din na apatot na diyang goto ang kapag-ikhlas tanaw sa ikulang-ulangan o mga galubang tanaw. Bakalo-kalo na tarimaan wallahu ta'ala so amal tanaw amapiya na mamakasulod tanaw sa ikusurga. Isa ami aloy natira na suman so kapag ikhlas na adon ang mga unganian. So kapag ikhlas na adon ang mga unganian. Paganero na unga o kapag ikhlas nagyang mo tatigyan na kabulul amal. Kabulul amal. Iyan kapag ikhlas ka na aya uwan yan na suka tarima o amal ka. Suka tarima o amal ka. Gito iunga o kapag ikhlas ito Allah ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya kataruyan na tigil na inna Allah la yaqbalu min al-amal illa ma kana lahu khalisan wa bataghi bihi wajhuhu. Aya kataruyan Nabi sallallahu alaihi wasallam na matamataan aso Allah na daat turimaan yan arawar kumini pag-ikhlason. Matamataan aso Allah na daat turimaan yan arawar kumini pag-ikhlason. Mutonto tako ikasusuatian. Tonto tako ikasusuatian. Aya ikadula uma kung kapag ikhlas na tigyan na husulul ajr. Husulul ajr. So tigyan so kaparulia kubalas. Kaparulia kubalas. Igira niya kapag ikhlas ka na kaparuling kaagiyang kutuwa balas. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katuruyan na tigyan na innaka lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan ang mataan asa ka na da amang gustong kaagusto atong pagkakubalas ko Allah inuntan ang balas ang gaon basta agiyang kuto agalabaga na ayak iyang galabagang gaon na ang kakabalas si Allah ming gusto ka ayak iyang gusto ka na ang kakabalas si Allah ta'ala kung pagkakubalas ko Allah na insyaAllah kabalas ang gaon din ko Allah. Tetapi pa nga nagyang kaya mga ig amin ibutan si na upama kaaya kaya tunay diba kinibutan nung si kaya pamasaon o niya masaon na tungkot yang sa balas o Allah na kukuha niyan dun sa balas upama nga kaya pamasaan niya nun inibutan si na kagi uberan pero niya sa niya nun na mga masalungan na mo rin na pagpirun nun wallahu ta'ala sungka sigo pisuso at akasan niya. Ay inatalawa uma agyan ngay ang kapag-ikhlas. Tigyan at ta'dimul amali sagir hatta yusbiha kabira. Ikatalawa tigyan ta'dimul amali sagir hatta yusbiha kabira na mapukala iyang sumayto ang albaka. Yan nga kapag-ikhlas na mapupukala na iyang sumayto ang bilabaka. Masya Allah. Yung mga yan ay
derpairon na upama kada pag-ikhlas. So paganay amia ka pamikir sa giyangay as seminar na kanabuto nga na. Dito miraw sa giyangay dili ka pakamulta ka o dagyan mo ta apanaguntaman o pisa katawan pa kano. So tunganin akan buwan na mulawan amia ka tulayon to maaakal dilabaka. Sa giyangay akia adon agiyangay as seminaran sa giyangay adarpayo ipopumakupakutai sa kapakat putirurang sa ikubunar nakapakasakat sa ikuuntol na balasan na wallahu ta'ala sa miyang adang-adangal amapia pangalintang wallahu ta'ala mga matalo sa alungan amawri na matimutalo sa iku jannatul firdausil a'la. Allahumma amin ya rabbal alamin. So siya nga napagpusa sa liyang kay Akatur Ibnul Mubarak rahimahullah. Tingin arubba amalun sagirin tuksiruhun niyatu wa rubba amalun kabirin tusgiruhun niya. Ay ang aturuyan na tingin berpira-pira igalabag ka amay ito. Berpira-pira igalabag ka amay ito amiya pakala o niata. Niya pakala o niata. Na berpira-pira paman na tingin igalabag ka amala amiya pakay ito o niata. Pangalinta ko Allah Ta'ala arila ang tanong o Allah. Maapantan o Allah sabag sa ko kami ako masrisa o mga bento tanong na anday so korpaganta na sumatatang kayron niyang mamambagyan kay ako rasami niyang kalapaspan. Pangalinta ko Allah Ta'ala arila ang tanong o Allah arila ang Allah sa mga lukas tanong. So panagong kamaniyo na pangalinta ko Allah Ta'ala bedul na puklumani. Bala-balasangan o Allah sa miya kadang-kadang amapia sa dito naman yung kota kapupilala matya merano balasangan o Allah o panaguntamaniw na gusto kapag-imboy tanir kami sa giyang kay lagi na iya kalilimod wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Meron tanong ang ito paman na pamnagatan sa iyang ito first lecture yung tanong si Halima Raisa Dumao. Adlaw rasyan sa apiago po, yun sa papaya Baloy. Yun sabab paman na o goparo na pangalaya kami naging ito niya tanong di Baguras na sabab si ko paman na kakapaturas ako magkikinang lang ito dahil naging isi niya buti ang isa diyan ka oriano to niya ko masok pa mga lecturer tanong si Sad Makadato yung ito pa diyan na ito lima kan kano yung kaya paman na certificate ang mga gulan sa diyan kaya paman na third Grand Multaka of Rauda Islamic Seminar Bismillahirrahmanirrahim Rauda Islamic Seminar certificate of appreciation this certificate is proudly present to Halima Raisa Dumao for sharing us valuable knowledge as a guest speaker in the third Grand Multaka with them. Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ano so pa man mababali at tandingan sa giyang kay Rauda. Si Haji Junaida ako si Haji Nursida baskano ko ni makadawag sa giyang kaya pamana. Ako yung mga principal, pati na giyang dua teacher si Haji Nurjanna, patakano. Ano yung matagusaw pamana, pagalitan na giyang kaya guest speaker tano, na so tulad nun na repara doon yung so picture yun. Ate, giyang kaya pamana, na niya guluan. Giyang kaya pamana si Haji Junaida, nag-ibuli pagina na kung pagrumaan o mayog, best mayog sa giyang kaya budiya po so bento. Sa gitna. Katayagin kay si Sheikh Al-Alim Saad Makadato, Guru sa Marataw na may kataling umasiran. Di ka no rurutusa, di ka no tubukli, katayag niya kataling umasul, dulo, di na yung katalo, leksulit tanong, katayagin kay Makadato, mga bayi,
dumadara ko sa iyang kaya kalilimod. So kabay sa iyang kaya paman na alimatan. Anay no kuno dia may mapuli sa mga ilano niyo. Kaya iyang kay kalilimod ko na kapag-ikrasaya. Kalilimod yo agamatan ng agama Islam. Kanabalagi do pada kalilimod. Dilong di subundingan so paman na mga grar o di na mga ilano. Iman to na palyang Islam din to paman na riyang ko. Lagi do mga teacher kami, mga professional, gusto mga murid, mga ustada. At nakadato yan sa local Awa, no, di ako sa pa ako sa kami ako mapapot. Pag-inami sa lulo pa man, yan ko. Sa Alima. kapatarusa, o di nakaputol Salamat to, dami yan. sa iyon kaya si Nainokon, o di ako na paman, namanggay sa so mga ilanoy, o di na mga ilaraniyo. At yung pilita doon na wayan mo ba diyan na? Nainokon, o di ako mamisa sa mga ilanoy, diyan kay kalimutan na, kalimutan si Mina, kalimutan agama. Kanay no kuno dito ng mga pito sa ingaran, ay nanay no kaya na pakatsigan tanong. Mga ilalo tanong na sunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katigang kaya alahalin tanong si Sheikh Saad Makadato, guru sa Marantaw, tarus ka sa iyang kaya kalilimod tanong, ahugyan ko to ang pamana si Alima Wagda Masakan. Ugyang ka na mga impadayan, taros-taros sa iyong kay Palawapantas, ikatanong buhay kalabuswara, tuwing nga rin sa Palawapantas, siya kalundar pa, ugyang ka na mga pamana, mga impadayo. Lumadarambal ka no, kami namin sa lulubya ka taros sa iyong kay Kalimod. Ugyang kayo pamana, mga bay, mga dato, pagkatalinguman, katiyagin kayo pamana, pada mga bangko ada kontudi na ninokon o paman na sinyesta no so paman na mga magbudak ada kontudi na umalisan na buwayan mo tuliyan at yung madam lagi kaya paman na mga bangsatan o mga plinyat Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah kalimatan mo Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah. Ano tahu? Ya? Ya. Ya matalu. Matalu punya. Dia lagi dia matalu. Lagi ya nasulit boleh sangat mengawal. Sangat bola-bola nak bukan sangat terowal. Uiga dia nasi mo pun sa karwaya dia na pun sa kaya bola-bola awal boleh apa ka ditatul pun sa isip dengan pakai tuan Sistem mau buat apa ini namanya dia karena baru cuma sampai sana. Sistem mau buang kotor ya, kami sana. Sistem mau buang kotor. Sistem mau buang kotor. Sama ya? Kalau dalam ini betul, sistem mau betul, sistem mau betul. Kalau bersama yang ini apa? Kisah dia berapa tahun punya? Sistem kata apa? Mesti itu aku. Alim sa adu dinaw si Alim. Lagi dituliskan Malaysia. Testing na computer niya, ang stereo.
mic 1, 2, 3. Sama na nakuha na na. Ha? Ay, bonito ro. Mama hinaos to. Tuloy sa na, bonito. Kapag yung parang bonito ko, siya ito puro. Ako na, gagawin ko na ko Haji Nur Aid sa barangay Lauto Paro. Manaw! Manaw! Sa Manaw! Muhammad Ali! Ato! Betul benar dari sini ato. Ako ang yung sumanggo, pero nakubiyakan mo. Kasi kung sa barangay, nasumang ko kami Haji Nur Aid. Nakuha niyo maroon na mawitusin. Wala sa nakanuwala sa makya. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Isang bitan ako sa stand mic 1 2 3 na dito subhanallah, alhamdulillah kaya kailangan so para nakabubulit ng Muslim. Ubaya pa nalit testing tanong sa mic nas sa stand mic. Ay si bitan ro na tasbih. Para diptilan so basta no. Yung na mga ubesan, nato na pangguro sa gitar kay Kadinuray. Sa barangay hall na baniro kung magwa, kata na mada kaya na tra, kaya dito na kaya ngayon pa man napanggutan no. Tanto kumada kay, alhamdulillah kasal mo. Ha? Seminary alim. Asa man yan na, ayabang ko siya kung kaunan yan na 400, lalok na sobra ito. Wala na pa man na bagay kapipita, naging kaya kaya sa kanya kasalinguma, na usiya kutan, watito yan mo pa, yagusay, alima raysa dumaog, sigo kapalikhras, na kung na mis kano wala lagunin na, imbitar na mis kano, sabutan ng mga kasoy. Sigo ka man na kagabilan nun, ayat man na mapununag ka ng mga ulama, na nakulog ko ng mga makaferin, sa iyang kaya mga indaraw, sa jamiat, Madinatul Munawwara. Sa iyang kasuwa, yang ini dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam, danak na udah sa naging kaya pamana, mga dato, gumiyari pa lang yung ito, lecturer ka, musical lecturer, natalo kapag puni. Baka bugay ta sa signal si San. Ano yung ito, pakatutera mi, gurwali mami, saat mga dato, uro sa malangkaw. Ato na, itatalos tanong na yung kalimur, kutsigan lecturer. Okay. Ayat na mapya, na siguro unang program na kanong mga na kita kaliman. Uli na, kapayat ako, ingat na yung kay sikan lecturer kanong, na dalang Testing mic 1, 2, 3. Sana na yun yung kayo may na sa kaya kapyon ko kung namin ko. Yung kayo itong kumamay. Ay mga sumudi, nakataya. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, ya. Nah, kaya gabarawan antara mga pusa. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billah. Iba pamana, kung sa tanong mo sa iyo kaya pamana may tanong na ipamuna sa mga educational background of Alima Warga Masakal. Faculty of Theology, Major Quran, Interpretation and Science of Quran at Al-Azhar University of Cairo, Cairo, Egypt. Yan ay lecture tanong
Cairo, Egypt. Ayam medyo yan nagyang uto pamana Science of Quran. Ayam medyo yan nagyang uto pamana Yapasayin. Ayang uto pamana kuliah sa pamana Quran. Doon sa nakalarungan sa ayang Cairo pamana alima tanong alima warga masakan ayam mapembendingan yang tanong nasok kesabapan o kapropalik o pagtaw. Permanakan ayah bendingan yan nasok kesabapan o kapropalik o pagtaw. Mati yang ngayon may kaapin doon. Bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ipagayos tanong mo sa iyo kaya pa man na microphone na pag-reading news na. Ay siyempre, sa kami pumamakin na po, di na rin ka uwi mo din na pumamakin na kaptil ron na yun siya ang mag-enjoy dila. Okay na? Kaya sa atin lang. Okay na api ya? Kami mag-reading na lang ikaw. Tuloy yung ating tanong. Nana, ipanatalo sa iyong kay lima tanong, ay lima warga masakal, falyatafaddal, siyadatuha majuratan mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركة وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغاية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وجاهد بجهاده إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So, salam kalilintad ang kapipiyay inuman na piking bagian ng Allah sa giyang kaiadar papagulian na mipalan mo ang sunod kodal pagpimanisan sa mapagtanong ko mga ulit mo Allah at bilaan yan maapan yan ikalimo yan apakasul yan sa ikusurgen mga bayi sa ikusurga mga datos ikusurga panginta mo sa ikumagang kay akalilimot ka no nabali na yung mga upad ko mga amaltan ng mga pipya ay ipangkapilat o timbangan yan sa aluan amori. Kasama ka na ni sa sumatumang sa itanong, abandingan si ko ang mga tanong na ipangkaslang tanas sa manyuanan sa agyang kay adunya na ayamala na mambagi ang tanong sukabdihan yan si ko kapangataling matanong sa aluan amori. Tarutos ko kasusunod ang kapipya ginawa. Sa atya masayamin ka ng mga pagaryani, mga luksani, mga lagyani. Dahil isi sa akalimod, ang malikipangkag na maliarga, si ko ang matado ang Islam. Giiso dipit yung babanag, bukad na tanong, si ko mga malikat yan. Siyo fil ab, hay mga malikat ang nati ko Allah. Naalala kami yung suli o ulat pa. Nang lugar-lugar niyo sa mga orat nakan o anto na imasista maniran, anto na imang bulo layran. So, anda dyan, ikatungar tanong mga malaika na mga pangadagsiran sa iku Allah. Haykad na namin, namiyato namin sa mga orat ka sa ikaw pungiran. Napantag po tabing-tabing mereka. Pantag, si iku di ka pamusay sa iku ang matano ang Islam. Naturungo Allah asas inyo hay mga malaikat akan asar na alin anak nasiran. Gisa ang kalbihan agan kay at kapakamasatan mo sa diyon kay amasa. Kakagisi matatano sumatas sa bitatano upati akit kadi upapakulintaw tano sa diyon kay dunia. Nagyan kay abandingan ainipin yurakan ato mo sa inakan asbab dafil umati wa tafarruqiha Sabat akan kulubay si
pagkakapong parikiran, lagyan kaya bandingan na masakit akapagatan na yan. Masakit akapagatan na yan. O baka mo magpapakay, ang withdraw ako na pag-withdraw ako. Kagyan kaya bandingan, lagi inahikakan sila upapulingad, nakempit yun yan supaktaw. Katawan naman, asukaptiro akan si ina, ay nakasugat na sudun sa mga ginawa tanong. Sudun sa mga ginawa tanong, kagyan kaya bandingan ako makusay tanong, na pagawin tanong sukta sa bukan, akapoklong parek o kawiyawiyat tanong. Sabat mo, nadanakan, akong astalan. Ayatin akong paganayin, akatulan o bandingan akan. Nasa butang tanodaan, o anta at tanong, laguan lang ng matatago, kaanta na kapanang gilain, agyang butat kasabukan, sakap kong parek tanong. Ayan na, naantaw akan, awatong tao Allah ang manusya, laguan da ka matatago. Nasiga matatago sa gyan kay adunya, ayat sabab akyat ang kalayagang kau Allah, mamuhimmatu ka min hadal kaun. Ano na sabab akyat ang kalayagang kau Allah sa gyan kay adunya, dahil sabab akyat ang kalayagang kau Allah sa gyan kay adunya, lagyan ko pa masimba ang kaun, na kumaknal ka niyan sa haknal kasugad ka sa tawto aknalan. Datal uketro mo Allah, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Dati ko Allah, niyan na kasi ko mga jin, ang suma manusia, inunta sa yan ko kapasimba at tanong sa iku Allah, kaswas at tanuron, mabalwis ko sa pro kakintang tanong sa yan kaya dunia, alamundan, ikabaya na lamundan, ikaswat o kanang tanong ang makalimuon. Ay amin yan sa hadis ko ketero mo Allah, وَإِنَّمَا خَلَقْتُكُمْ لِتَعْبُدُونِ تَوِيلًا mataan atibu Allah. Ayanan ay niya din akan berkano. Nasukasimba ang yurakan sa malendo amatay amasa. Kasimba at anuron sa malendo amatay amasa. Ano na agyakan na doon akali na ibadah sa isa basawar. Nagyanan na ayadan adipinisyon yan, ayadan akaarif yan. Nasulang naman ang mapanggal baktano, lang din ang magturutano, ay ito kaya na ikasuat ko Allah na kaptuan sa ibadah, kaptuan sa simba. Datarian, so kapir ka ikong balalokos. So, nilitutuanay, so kapir ka ikos siringan, so kang kalabak sa makiya, so kibog panolong sa iku agamatano, nagusukan jihad sa lalang sa iku Allah, na lamundunan ng ibadah. Inutan na lang kausaya, na inipanya sa tanong, paanta na masangkot, ano na ikarap ha, agyan ko takaw pare, ginanit ka sa mapan, sa kalubayan, sokap pagingin. Kadatigyan ko simba sa iku Allah, na imaratul abdo, maana na sulitan no ikapirpi kulog pa o kapagpaginag tanoron. Na ayatin apirpi ang ka na sudin sudar pa ka. Ayatin apirpi ang ka na so katatabuan mo ka kubing ka di ka paguyag-uyag. Na makapagpasudanan sa iku Allah o ketaruan niya nun. Wa ansa ako minal adiwas sa amarakum piha. Sudan su Allah. Inimba as ikulupa ako pagingadat tanoron na ayang nasa karanti na pipi ang tanwagin ko padar pa akatatabuan ng tanong. Dita na mabaloy, basta kami ito sa baban sa kakong parik o pagtaw ako pagingat sa iko pagpagingat. Pagpan asing ba sa iko Allah na diyang kupakyan bihak al-kilafa. Diyang ka lang sa kapusulong tanong sa mga grad. Adan absolut sa sultan dan absolut sa bayan lagi. Okay, kaya ka mabalina, wala ka rin bagtano. Kung kaada yan, kung ayanan ko pa mabalin yan asimba. Na sutaritive igma na sutigiran adan kung asulot ko sulutan kasiran ikay idalanon. Na dito din ipatakaran o mga lostano at yari tigiran. Okay, kaya masakit ang sa ginawa. Makanya sukay idalan na ayaw mo asyabot yan nakasulot sa grad. Na di niyang katang igitong bulalan niyan ko palyugat at kastabuhan niyan ko kapulinan. O gayin na masalot o mga sulutan
Lalu masabot umabot rin amor agyan kutwatya bumilang akalipa. Yeresinan anak muda bukap pagingit. Namastangan nilang so atas lang buwan nilang. Pugal buk ukap yapak pagingit. Nalamon mo itong yaban yasin basta ito Allah. Kenapa ayat kata-kata na simba nakasambayan. Kabar niya sa Quran, kapusa, kapay sa saka, kaya kukuhan tayo manto. Aso di na parugan, buhay na bigkasarot alidron, katungbukon, kukamapian o kapulilat na simba. So, king ko na lang ang atas ng buwan na kung kapatulong kaasurutan, o di na ba ialabi na simba sa iku Allah. Na ina lang, upang makumanggulolan na upang impro. Na pili itanos tukapya, akit kita di upapagpalingat tanos. Na upamakman, kadita rin bulalan sumasasangan tanoron, na dito rin ito sa rupan, sa kapakumparit o kapagpalingat. Anta ang amanos si Asket sa rupan, sa kapumimpro o inagata. Anta ang amanos si Asket sa rupan, sa kapakumparit o kapagpalingat. Na su Allah, na pitiro yan sa Quran, walaqad karamna bani Adam sadnar atibu Allah asumbuatan Adam na piyakalbi ukanan na kubigang kaniyang pan sa piyakonggaw kanyan sa piyakadakadakal apapakonggaw piyakalbi sumanusya na kubigang penuh Allah sa kapakonggaw na biloy ka penuh Allah ada to sa gari ka dunia anto na isangan ka Sang binasa, wayasangan ka, nasukat ko ng propin kita. Ayan na nausa ka rin na. Sa masumanos yan, nas kanya na tituwa ka kaya o Allah. Nakupya ka kaya din si isa Quran. Kukyaw sa ron si isa tafsir kukya teroon. Portubi. As sumanos ya, na din alawan yan. At siya kaw, nakupya ka kaya o kanilang tanaw ang makalimon. Sa inyong kasabot arayagan, sadyang kaiyakan kay tanong sa tutul, kaadan ang mababaya ang mamakinag sa tutul. Ang balinan sa walay, na inyong mabukat tanudan, agyan ko ka mga tutul. Yan kaya sa kataw adat ko, aayangaran yan, na si Isa bin Musa al-Hasimi, na yukipu zawjatahu hubban sadida, nas kanya na mitatalo ang kapag kababayain niyang kumarandong yan, namin sa salapon amya kais aluan na pitro iyang simarandong yan anti talik salasan tiya nakakamuska sa kalaksiga anti katuon o dato kumarandong yan at tiya nakakamuska sa kalaksiga na amya patot din sa kapakanggan kailan ilang taon asan minal kamat amay kumataan ading kamaswa sa panayo sa kataid sukyan biring mo ulan sa iko itapat at sanayin ko ayat. Masya Allah. Miya kalala isimalaw na miya kalala ipangarap agyan kaya dito. Kaya mo ipaganda iyang kimarandong yan nakagya dumakapot ibakran. Aya maana naging putatigin na uding kamaswa sa kataid sukyan biring mo ulan ko ikapat at talayin ko ayat na dito din ikiyakalakakan ka. Na anto na inyang bulolan, anto na inyang seman agyan ko tabain. Isang kumai ada ang awagyan. At siya lakpo, garubo pa aka na bakaw sa inipipikit. Na ayang yang bulolan, na niya registiran. Na ayang picture agyan ko tabain. Na anda man niya itigyan, ikiyakalakakan. Bata laylatan aziman asya gado ka akaw gawi na nya giro lata sarang kun agagaw aso kanya yung kamot ulita digang ginawai na aya duini paganda akalakan na sarot sadakan maswa sa kataitsok yan biring ulan na sukya sa mukiran na sumyong siran sa iko Abu Ja'far al-Mansur kas kanyan ikapapantagan adato na pitil iran agyang kuto akya sa mukang kiran sa ayanya turuda to na diya ko pang-adisay, na diya ko pang-adisisyon, na yatawagin ka na sa mga ulama kasiran ipapagdal sa hukuman. So kaya baka masagyan ko itong mga dato na lamang siran dyan, duminisay, sa kumyukom, sa kyan daan yan, si karuman yan. Kamawatan sa ipatut ubang kamaso sa katay, agyan ko to ulan. Tanong mga bayi, Bordiyan ni kana usan tanong mga meet-up,
dag ay pangdagtan o taguntan o saging kaya paras dano. Nabita rin maswa sa kaputihan ng putulan. So, laro niya ka-desisyon sa mga ulama sa tiyandaan yan. Ugaid na sa kataw, amama, apat ko man ashab al-Hanifa, ay maananap murid Abu Hanifa, as kanyan na apakan sa kara. Dadin apa naro, na kay kukadilan o dato, malikla tutakal lang, ang suminyat tiro yan. Ang tunay sabab, ang apakir ka sa para, adin na apa naro, na ebe inidingil agyang kutas sa kataw amurit, siya ko dato na pitiro yan. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wal-zaytun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ayan na misbas ko Allah sa diyang kutwatin. Yan ka na natin na daro katanuron. Sibo ng pagto sa mukbitul waki. Sibo mga ingat at turunan sa waki. Ayaman na nagyat ka ng atin na makaibarat sa prutas ay kasasayanan yan na so bayaba na upakan ka na at na matatanong sa inyong utasulbien aig ang yakadang-gadang ay mabuo ka tubuhanan na igira Paslo State igira sa isagin kaya mga Arab na igira sa kayo at dunia. Yan ang man azayton na sa kalapa na yung mabuo datarian na datar uparya ang mapait. Na misibasan so Allah, na basta sukaan mo Allah ay nadmiyan na sa paon na malaitipagdag si kukawiyawiyatan. Mita kami bisa kakang so Allah sa turi sirin sa Jabal Tur, aginan so siyang bitirayan umusa agusto Allah subhanahu wa ta'ala, asyanan matatago sa boundary, pagitan ang Masar agugya Palestine, kunanan matatago, agyan tanan apalaw, agyan bitirayan umusa agusukan ng tano ang makalimuon. Wahada al-balad al-amin, namisukang sa Allah, al-balad al-amin, yamat al-mukarrama, aginan sutimbo taan ko pangulutan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uriyan yan yung isang baliyanon, lakad palakna al-insana fi ahsani taqwim. Sabna at ko Allah ay nagnanin sa manusia sa mapi at tauhan apiakan dadaita upad ng tano ang makalimuon. Ya Amirul Mu'minin, nayakitir agyan ko kamurit sa agyan ko to adato, hay Amirul Mu'minin. Melay tanong sukas jura, melay tanong sukas tersen agyan ko kamurit. Alam mo ikaw kasan sa hukuman, nagyan ko tapaw kasan sa hukuman. O kaya kasan sa hukuman, nanyang gulula sukahinaan ako kadusdaan. Kadi ka pakay, kasi iko agamatan mo agama Islam ko kamaglarlar. Inong tabo o ayag o sabab, agi ka kubatong sa kababuan, agyan mo kaawid akal, na bumakapang gana sa asiswa kakaw. Naya Amirul Mu'minin, fal insanu afsalul asya, ayak tiro na kalukan as manusia, na deden apit temanan, ay ladno Allah sa pitemanan amat talos na umatay, abo makalus ito manusia. Pakala Mansur, na ayan niya, tiro gato sa iko mama pangdaan yan sumarandong yan na imanto, na daw ka matalak si karumangka sa esarot adan yan mong kapalaka, dan yan kanadai, na piyak karayagrutan o kanantan o makalimuon. Aan bisa na bantukan o mga bai, asakatano, almar aswalaha, subai ang dudang, asok kabilang ataw, subaya bilang ataw, na andisan abantukan kano. At tumali ang apil yung mga dato, sabi bus iko mga lakyakan, ang mga pukot sa ibatram. At doon, so kanak para Diyas iko Allah, subhanahu wa ta'ala. Na may tanong, ang kumagipantag ko kung nabinit ka sa diyan kay dunya. Sumalas niya, nabigas kanyan sa sakas-sakaw na bupiyakat kaya nagubigalis kanyan sa parama, pangkatan ang manjilan niyan ko kawiyag-yag-yag. Naipitiro Allah, ahsan kama ahsan Allah ilayk, wala tabgil fasada fil ard, inna Allah la yuhibbul mufsidin. Piyak-yak atigo Allah, kudatar ukyat pipiyakan maka. Manusia ka na pinipilihan ko Allah, napitiro yan ro ka pipiyak ka. Kailangan ka pagpulaw na aso, kapag parik o kapag paringad. Kenapa kapung gulaw na aso kakada umunan niyo at pagingad? Ay pitiro ko Allah na pipiyak ka. Kudatar ukyat pipiyak ka. Wala kogil
pasda na ubang kapanguntan ya diyan ko kakang binasa sa isagyan ka ialyaw ulo pa uba ka mapad kung mga tao at inggulola sa kalalaluhan sa iko kapagpaginad. Inna Allah la yuhibbul mufsidin kamataan asu Allah na dinyang turubayan adiyang ko kamataw ading gulola sa mga halata ang mga ulaya. Mga bansakan, mga loksakan, mga baisi ko surga, mga datos iko surga. Mandun tayo sa diyan kaya bandingan tanong. Ini pamak asalak nuto kaan kanukyaliwanagan ay kalatipan ka. Akapanggal bukan ka po kamakian o kapagpaginid ka. Na ay kala akabistaan, na ay kala akahinaan, po kapakaw ka po kapamparet o kaptaw. Yan kaya kapagingad, natloka klasi. Loka klasi subungkan akapagingad. Paganayron, na intipa nurin iman sutik tano niya daon suminapon lindawan niya daon so para tiya si iku Allah adin akad daon adar pa adaon so kalak para tiya si iku Allah na ayan ang buwakat tiruwapan sa Quran na amayati ko Allah kakabayani ang binasaan namin sumagingad binasaan namin agyan ko to abaryo o di nagyan ko to ilit na amay ko kabayon Allah na binasaan amar na nasubuan namin tigo Allah sa subu sudah toon subuan namin kakagisto kapag pagingat na isa dyan akatatanurian na adin akatandinganon at kabaloy ang mga ulwan nasubo namin sa ulwanon sa subo nasikumyuna na iyak sa subo na mga rasul na iman to na iyak sa subo sa iko mga datpatano na subin sa mga guro niyo akatatatuan akanalambaan ko may ito ay musti ko agamatano agamitlan subuong kiran sa subo na matulong kiran magpapamagkiran agyan ko sa subo na tirong yan kiran sa kahinaan patot akatiruan yan ko kasiksaan ugai na kapasakupiha ay panggulola nilan na yan ko to akadarwakan o di inadimak ayon sa iko agamatan o agamislan. Na yan gulola na niya tigo Allah padamar na tadmira na binasaan na niya agyan ko sa init sa tarotot akabinasaan. Niya ko masusubo na niya ko masupog kamusyan na niya ko masugay sa liwanagan sa iko agama na tunay niyang gulola matang ka makailay na tangilan ka makanod. Miyanog asabula at tangilan ka na miyaka diritsu sa sabal at tangilan ka. Sundan na karaya mas tapos po sa ilong suwaga matanong Islam na miyaka magtanong si I. Na miyaka tanong matanong na umakagulag sa ig amaliwag maningaw so po pumagusin si I. Na ayaw din na awidan tanong na subin sa mga kanditan o mga kabulawanan. At tubong tanong nandiyan tanong si kumapuso tanong. So di magpumamisay, naraksak sukulgat tanong na ipanggulalan tanong. Paganay akap ko dingat, niya panungon, so para tiya si iku Allah, na pagpapaumasan mambo, sumukaw Allah, na pagpapaumasan mambo, so kabinasaan. Ikadwa ay na ingad, akyat takaan, apukilbiron, ay ang mashad, nandudun so kay Islam. Ugaid, na daon so kipanggulalan nun. Adin awag tulangan sa Ahmad, sabi ako. Adin awag tulangan sa Muhammad, na adin awag tulangan sa Zainab. Ugaid, dirang okit, dirang katawan okit at ipanggulalan dirang sa iyong kasambayan. Dirang katawan okit akamutilan si Quran. Sabi ako pumananabian, na upam ako sa iko mga dato. Na ayaw ako tutungan sa iko mga masjid, na gilado ako pa. Si ibu ko do ako pa. Na kita tigil ni adin at totoon ginabo akaingaran nirong sa iko Islam ugaid na patngan ka na doon so ka Islam. Ikatwa ka pangingit at panglintanong sa iko Allah aron tanurong natataro na kahyan mu'aminatun mutamassakun bizawahari atin na ginang sukapag alamilintat ang karnairan sabag sandudun sukalak para tiya si iku Allah na waya dimingulalan o mga toron na sudun sa ukit ang matan ang Islam na ligay mamus Allah sa promise walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh o pamabati ko Allah agyan ko tuwataw ko pagpaginad
amanu na miyaratiasi ko Allah na magkatakuan sila sa kasangbilaan na pulakaan na mikiran at ko Allah suka baraka lupo na mikiran at baraka apuon si kulangit ang si kulma pagkatalingan sulimu Allah pagkagumpya sunganya mo nagtanong kakagit yataguan tanong sa paratiasi ko Allah na luinitan at tanong ang sumalalaman upad ng tanong ang makalimot. Nagyan kay ako pong sa tanong. Ayaw maana, nagyan kay ako sa bupan sa kapkumpalit o pagtaw. Pagkarubayan sa pagtaw, nagkumpalit sa kapagpagingan. Natabi ako tanong mga kapakan, mga laksakan, mga aryakan, mga lasyakan. Nagyan kay abandinan, na inikakan sirai o kapagpagingan. Napupaka-infeksyon na isi ko pagtaw. Nagyan kaya kapturo ako naman, na ino masakit akaklos damat tanuron. Na ino masakit akaklos damat tanuron, kakakya nagyan din sugimang bulolas ko mga darpakano. Na ayaw ko pangilayin tanong, na di tarap kita bulog si ko mga kadarwakaan. Na di tarap kita bulog ko kadulinsong si ko kambaradusa kakakya. Sumanusya, na upo niyan, lipat yan ko panyo na ino sa itanong. Na masubagian yan din agyan kaya sa tababan sa kapong pares o pagtaw na sumambo sa ilang tanong na perubayan agyan ko tayo hindi kapagulid. Wakulo na kanin yulido at inakulo na kanin yulido raiza pamo janilon sa tigyan so kalanglangan o darpa at yung dinitin na agyan ko takapkutwan yan aladyawan ay baratihan na agyan kaya darpa iwa maging na uya kapter yaw sa gyan kaya na mag-densor na daalaman nyo si ito kapalagama pahuwa jamilon na niya kapiyapiyap sa kaptendarkan. Pakulo na kanin ko ibon na subkan sa kalanglangan o dar pa amat iadar pa pahuwa makpubon na gitigar pa at kababayaan. Pagkari ka ng sa Islam kaban ko kanyo na kababayaan o sa lakaw apak ka nagarkano kapumisita ang kano nakasuya kano sa bagsa diyan po to akap kaya nag-apak kandigan ginan idin babanugan si ko kawya buwik sa diyan kaya dunya kaya pa naman ang aling kanagyan ko kadal pakatataguan ka na si ipagkabantog si ikukapyan yan ay tanan ang yagagal ka kung ikapyaw kapag sulingan na siya ng kakusahan ka gay pala tinudan tanong diyan kaya akap kumparit na diyan kaya kapkumparit na magkambabatang kung ketron Allah wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Inisumuyan so kasi sa tanong ugaid na inisaparu Allah agyan ko kapakamparit. Ang kayo tumay karataian na diyan ka ng akapakamparit na kasiksaan. Na kanya kasiksaan na pagulabotang tanong ubat ka lumapad, sagli mo kapit sa bukal sa kapakuntari. Ay nalaurong sa ay mataan abnar, akasiksaan na diyan ka iakap ko edin o kapakuntari. Namiyak ka lala, nabukatawan ka na sa marayag, ubat ka ng sa ibadat. Na edin ako ang tamatakas lagi dinatan. Dinan di mga gulola, ugayin na punang gila ang tanong sa pitimanan akapan ng gila, ubat ka na rin talugat. Naayak ka rin na, anto na ikasakit. Na ilang tumato ko mga lokas kano, abasa, at pibena, sumala sa ginawakan, na ukadalang dalungirakan, na matutaran dumakan at tutula ng sahal. Ayaw na ayaw niya disudisudok ka ako na kung pakaibarat ka kano, na sudin sumarandong ka. Na uli ka naman kasi sinabuta, makang ginakakano, na silid ka naman sa karumasayan. Ina tumagtiro ang matutaran ka tutula ng sahal. Oras-oras na di ka di makasidaw. Oras-oras na andin ka pipikirawan isa kuran na nagugaw niyang kapadiyan na di makambuko. Na kinan, kasiksaan agyan ko kakap balik na ayali mo kita no Allah na agyan ko kakap kasi sa tanan. Sa tanan akapan ang gilay tanong, sa agyan ko kakapagkumpalit tanong na panang gilaan tanong. Kainis sa parok tanong na ng ogamatan o Islam. Kaya ko sukat tanong nakambuko, na kaya ko sukat tanong nakasiksaan, nakapakaroon din. Naya sa bawat, agyan kaya kapilboy si kupagtaw, ang sukat kong paritiran, nakakaiso mga sabagyan, arais.
Al-jahal kainugranti si iku ilmu tanu si iku agama. Al-jahlu min ilm asyari may nugranti kasada sa busya si iku agama tanu agama Islam. Ikadwa na al-qulub was-suluk wal muamala as-sayyi'ah. So paparangayan dadabiatan aulaw la adimapia. Oto. Ayaw sababan sa kapko parektano nagukada so kapya kapagpagiyad na amay kumadaptano ada sina magngantano ko agama tano agama Islam. Ikadwa na gyalo sa paparangayan dadabiatan ulaw la adimapia. Sababsan na ayaw din abigay tanong sarayagan na sudin sa Pangulo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang taas Rasul sallallahu alaihi wasallam na sasabot ng tanas kanin iladiyawan asong giringan ko kapya kita di o kapagpagintaw tanong sa gen kay dunya. Kung kaya no Allah lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sabar at ibu Allah ay inadnakal. Makano susubo ala diwan nyo ama piasong giringan nyo. O kapya kita di o kapagpagintaw nyo sa kanya kay dunya. Naipigirang tanong Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma nahaitukum anhu fastanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Salatigo Rasul sallallahu alaihi wasallam sa inisap para pandokano na panangigilain niyo na sa mambo sa inisuwag pandokano na taling maanyo sa sadin sa tulugan niyo. Sadin sa okit akatulugan kaon, okit pangbulalan na kaon, nakagisuwan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na di pangbulalan tanong. Na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na ang tumikapun gatanon, na ayaw ang taga Ibarat, na miyakaw man sa Yasrib, isa Madina. Miyakaw mas isa Madina. Na ang tumikawan niya sa Madina, sutikta no adisipira sa ulo, suaw sa uso kadral. Yung manin ruwagyan ko pado ang pamilya, na ayaw lawlayran, na subisiran di ikulan. Na miyakataling mag-usuraso, nagi Yasrib, na minisurun al-Madinatu al-Munawwara. Siti aluminindauron so para siyasi ko Allah. Siti aluminindauron so agama Islam. Naida patyo. O yan ka imang buamagin na matiro. Ay aluminindauron so para siyasi ko Allah. Na aluminindauron so agama Islam. Na ginan initano bisisigyaan. Ginan initano bisisigyaan. Na anto na yung kita ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kan awal na idin apakaasal na inin daw ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na ikra. Anto na ikra. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Aya pangarta na inin daw ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na ilmu. Na so inan na usulun matago. So kan asabot. Siniku agama tano agama Islam. Na kabaloy ako bakterian sa mga puso tano. Kuyag sa mga puso tano, wa masabihul absar min az-zulam, nagpiliwanagan so paabuntan akaw yawit tano sa mga kaibigan. Ilmu sa iku agama. Kunagaman tiruan, iba marata. So kapakaswatano sa ilmu sa iyang kaya western na ubili na pakamundot tano sa pakaasal. Aya unaan tanong na sukak na natanong si iku sabot si iku agama tano agama Islam. Paumaswanan umanusya na ayat itu Rasul sallallahu alaihi wasallam na da atigyan at ito niya kasukat kung susukat sa gen kay dunia aba makali puon sa ayat lebih niya kasukat na niya sukat ka na suil mo si ko ama da akadair ka den nakadair ka din ka din di mapuragon sukalbihan yan sa gen kay dunia na ayam mala na sukat pakatalang matanos sa anuan amor maswa ka suil mo si ko agama na kaya tukulan ka, sukit-tukulan ka ng kapupagnan ka makalimuon. Na ulit na lang naswa sa ilmo si ko agama, na din ka tukulan, sukit-tukulan ka ng kapupagnan ka makalimuon. Ulit na naswa sa agama, ay ilmo si ko agama, na din ka katawan, ikab na raka o salakaw, asas pakasiyan raka, sukit-tukulan ka ng kawan. O din ka naswa sa ilmo si ko agama, na din ka katawan, ikab na o ginawang ka, sukit-tukulan ka ng kawan. So, ano naman ay ikakredel? O kasi ang kami naguyod, isi ka din maiibno o sabot sa iku agamatan o agama Islam. Na ginan is akap kasabakan
Sakat pun parik upang tao, kakaniting nakatawan, ikit pun tarin ka kupadnan ka. Ding kakatawan, ikit pun tarin ka kusang nakawar ka. Na ding kakatawan, ikit gan ka kukab na kaunawang ka. Na ilang naman, kaya takang tasaan. Ano na ikab na asasakatan makaw Allah. Na ayapagan pa. Ganay, asyapan ka, asarin ikaw Allah. Na sukat 5 wakto. Sukat 5 wakto. Na igiranya kampas ka kapag 5 waktu na tunay ka tirong inna salata tan'anil fasya wal munkar. Basta amyata ni masusan bayang ka na minit tatalakyan sa mga kadarwakaan ang sinakalalagang. Na ipulisita no, ino mga day kaya rin masusan bayang ka na andi katalimasin ko kasambayang na miyada suribugar sa iko kapagpalingat na niya so kapagpang balik kakagya siya rin agyan ko ka dulunan niyo ang usukan ng ka kami niya tabot ka so sabot sa iko agama na andi kada o sabot sa iko agama na dita na pakaapas na ano ka na yung mapulitin niyo kapaka dulo ang uso siringan ka tunganin ka, pagaling ka kakalidan ka sa buta sukab na rin ka o kaprespekto ikaw ang sukapagalitin ikaw anda na na niya hindi ka tag-isa pa niya kung ginawang ka idan ka sa buta so kipapantag ikaw kami binur ka so sabot sa iko agamatan o ang Islam na anday kada usabot sa iko agama na kada tanong sa iko ayagatano kada tanong sa iko agamatan o agama Islam ayapit naman ay ipugintong tanong sa kalilitan na suagamatan o agama Islam. So magdungkat pa ang tunay kasaruyan inna kunna azala qawmin fa'azanallahu bihadatin kami tiguman mo khatab na masaan amyadin kami ang makalurundal apag tao na ayago kaya tagwir kami sanang at ayago kami wala sanang na suagamang Islam. Ayan na basta masagutan o sige kapulingan. So agama Islam na masagutan sa taruto na miya dagyan ko tarubuga na miya dagyan ko kakapagpagpagpagpag. Siya butan sa paratiyatan si Allah na andi kasagutan si paratiyatan si Allah na miya ato na kiyataguan ka sa atas tanungan so kapag masaratan si kawiyang-yagtan. Na musya magtanong so kapag siya tatanong si kung kapakaswatan siya magtanong ni sa pagtanong agama Islam di tanong pangusalan so kapamarlo kamakapamaral kakilubayan ang sumang tanong sila tao din yan masabot ko kasi pa niyan sa ginawa niyan na bigyan niyan sa isa kasikan ginawa niyan biyukaan niyan sa purok ginawa niyan sa isa kasikan na ayang bulaw na niyan na ayang Koreanon na napakambuko yan ginawa niyan ang supang niyan lalayon sukapon niya tanong si ko Allahumma rahmatak arju fala taqil ila nafsi tarfataini waslah lisani kullah la ilaha illa an pagmintanong si ko Allah aarapan tanong sulimo yan na itanong niya bukaan sa saprak mata sa atas tamuan yan itanong niya isa-isa tanong sa saprak mata ho kagyan ko ta isa kasikas aw pamako mapangisikaw mo iblis na tupakay iyamang kulolang pa na yan po kadarwaan apararangit ko Allah na mapakambuko ka ginawang ka sa dayon na asa kamasabot tanong so ilmo sa iko agmatan ng Islam na kaato so di ka pagingat kadagyan ko takapong tanong na upo man makaito susabot tanong sa iko agmatan ng agama Islam na dito isa kasabotan sa kung tanong sa iko kapagpaginad papakalubay agyan ko kapya o tanong di ka ginaway ikaduha ang kasabotan sa kapong tanong na al-kuluk was-suluk wal-muamala as-sayyi'ah diyan mo to apaparangayan o kitukit ulawla o manusya adimartiya ay maana na din yan di manggulawla na diyan ko to ang mga dadaliatan mga paparangayan adin katubaya o kadlantan o makalimuan pagkain natin yan sa kong tarik
naayasang diyan, nagyan ko kakapagkumpong tanong. Pagkailan agyan ko kakang ginawain, o yan, o kaya kakapuriduay, naklidan tanan. Ama na iman ko na mo upong tanong adita na din ginawain, na upuon tanong makapuriduay, makambilaglag na kaya tabuan tanong sa awid akal so kapag pagingad, kaya tabuan tanong sa awid akal sa mga ginawa tanong. Naiyatigyan apagang paganay at sa babansan na at pakaro agyan ko to at sa edang baktanong agyan mo to ang sitig tanong kita na biing bilaglag, kita na pang ginawain. Nanto na itirawawa, wati Allah wa rasula, wala tanaza'u, matafsalu wa tafhawa, unutin niyo sa Allah, nakuunutin niyo sa suwiyan, wala tanaza'u, pagpudita no, punumpare, dita no, surang-surang, kagyaupong tanong surang-surang, nabuti ang tunay galbakang tano, panggalbakang tano, ikapyo kapag pagis tano, patapsyalo, nagiti sa pansalita no kapag kaapas, wakan kaburi hukom, nagiti kakadaukan na yung kamot, ulitan ginawai. Oto, ande din, ilan niya kakairet, kaya tanga-tanga may tuta may balat, na ostra, isa ka pamilya. Naupong kita isa ka pamilya, nagisilang suru-suru, na mariribugan sila dun sa surgawalan. Mariribugan sila sa surgawalan. Na supulingad, na ikaw kong pulingad na pira ka pamilya. Na upon diyan ko ta mga pamilya sa diyan ko ta ilad, na di silang tuloy na yun, di silang surusurot, na bupian ko na dyan. Kala akong galba kamilan sa iko, ikapyo kapupulingad nila, na di lang napakapas. Tekdok tanuhima, kasagapan, sa kapilubay si ikupagtaw, kapkong paririkaran, kapisagupan sa gimuka, pilafat, kita na isuran-surang. Sa kang limapia, sa kanya na marata, sa kang ligyeya, sa kanya na bibyuto, ayaw na niyagat tanong yung kutwa, din ka ipruyod, na din ka itinti sa pagkata. Naupunan ang matang si ipagpulingad, na isa ng agkabaloy adulti si ipagpulingad. Ikatwa, nagyang mapasuot dahil, so, adin mo ka nagyang kupakapanganib na karesulta ng mambuna so o sa pakong. Ika na makapsisinabuta ang matatalo sa daling ayat. Na so Allah na yung katuruan yun, Ya ayyuhalladhina amanu istanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ism. Hai sus kamu ang maratiati ko Allah napakawatan ninyo ang yang kutuan madakal akapanganib. Madakal akapanganib. Kamasaan na susabog isip kapanganib na isin. Ato lagi na nakapanganib. Lagi ka na itong pangalaan na iburat yan. Na ininapunta ng nakakis na ginagawa. Kaya tangan-tangaan as ka na alam marandong yan. Na ayang kapanganiba na si Derudo pa ako. Masya Allah. Si karuman ka, nakilala ka. Na usipyan si kung kapakuman yan. Pangantakin ka sa dumapia. Anto na yung matunggulola. Kaya tagoon ka sa sakit ang ginawang ka. Kaya tagoon ka sa awit agama ka. Na inisa paranan. At na kinisa palo Allah. Istanibo. Pakawatan ninyo. So, kadakal akapanganib. Kakali dusa. Abdurwasan. Ikan mo kaya tiro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na akdabong hadis. Di ka di makambaal sa tutul akabukagan. Ada kakantong yan. Da kakantong yan. Na sa tanong si bukas ko ginagtanong na isa lang akaputong pare o kaputong tao kuputong. Niya ka na sudwa kataw na di siya ni mag-istorya ayaran di pag-istorya na amto na ikabuan sa kawiyagan nasa kaikatalo ayan niya pikir ka na bunda sa akin na idilan di pamagantaan bunda sa akin na idilan di pamagantaan niya ka doon ka sa tutul na kataluan ka sa panyakit ay ginawang ka. Nah, soalan na binisabutan niya ng tanong, Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasikum binabain, Jesus kanu amya maratyaya, na umakatali mo nga kanu sututul asong klip, nakatabayan mo, amadan yun. Di ka pwede ni kumpulten, kadi nakapangdigin kaya niya kumakanas po yan, asumapyas ikututul na iyan yan ng libat, na iyan yung manyanom na sumarataon. Ang tusibo, parang di jahala. Kauban niya
yan. Matang gulola sa diyan ko tapagtaw na ining gulalan ka agyan ko tuwan ni nagka adang kadang kaipa namin omyaw agyan ko tatyuba kakayo isa at kasalupan sa muraya na mua tinunggin manti katero adin akatero asa sa daga na sobra sa poison akya bisulan yung supopoliget na dekat mamupang na patus biya ala na paalsun na dinin na oriyan yan na minita na sumurala sabot po sa gen ko kadang kaamad tutun na mipisendit agyan ko sa minibulo di mapakandun na ang kumairaya gananan mga pagariakan ang mga bais ikosorba na ayadan arayadan yan na yan kaya pagista niya ng sagyan kaya tapit tano. Akapawang ko ang masakit sa mga pangatan na yan na si tanong po rayagan si ikot kabadyat tano ang mga tutulan. Sa kataw abay abis si malaw niyang kimarandong yan. Awal ko mo tigim pakakuha sa katabangakan sa sulod awalay. Nasubay na adin-andaling niyan si Kudaro pa iyan. Nasutita na mawatan din sa magandin agyan ko to aking bagandar ko umarandong ka. Aya si Malaw agyan ko to dali na mga kwa sa henpiriran sa sulod awalay. Katabi ako kanong buong mga bayi na adin man at katoon o pamakapaninindaan na mas mapeka paninindaan sa mga dato. Na adin man at katoon ginamang musik ko mga dato na mas mapiapan di ka pamilya di subain. Na adin man at katoon adin to mas mapiapan di ka pamilya sa di subain. Adin at katoon adin to mapeka kibir sa sulod awalay. Pindaling agyan kay abai sa agyan kaya marandong yan ang makakuha sa helpiriran na magaan sumagaan. Na sumyong agyan kay adato si isa padian kap niyang hindi sama kuha yan akadan na miyakatuon. Okay, agyan kay hadam na pitiroon agyan kay andamon aki hadam kibuiboy at sigyan. Imbo na yakan do kabudin agyan kay atalas subo yakan na bulatos sa nae. Uwi do sigyan adin asasapiman apaawin yan ang matatagoon. Ayat tigyan apaawin yan na kanyan na suruyan. Suruyan apaawin yan. Tigyan kay di imbabanog. Ako na ba di imbabanog ay suruyan. Kaya kan di imbabanogan na sumakasal. Na diya kanon din po apaawin yan agyan ka ng akasusuruyan niya. Anto na inyang bulola. Ini mamingyan din sa walay ka. Piamasan yan din agyan kay baloy nilang akadaliran sa suldo walay. Na susuroyan na dito paro kung galabagyan o ganyan yung bulanan. Na niya study din na ang tunay study yan. Pagampagan ay apin dagingan yan, api kampinan yan, nasubain, adaro pa agyan ko kada ito. Ang tunay kitero yan no. Inas ay di rido ay itagawad alis. Hay ba iyakan na tiro na kanluka na si marandong ka. Napikisabutan na kanluka. Na iman ko na kuwa sa duya ka. Pangarong asigyan. Na ukabaya ka, akapaamutan ka. O pamaukabaya ka, di ka niyan masisandi na katiisin mo sa wirakan mo ka. Ayagin mo sa wirakan mo ka, na amay ko tuturugan. Na kuha ka sa diyan ko to asong paiyan sa katampar sali. Ay mana, nasusumpa iyan sa katampar sali na kuha ka. Na makuha ka, na lapatan ka, na puruin ka, na pusak ka, kawagid nila na di kanyan din masasandi. Ay mana, nagiging advice yan noon, ang kamakakuha sa paamok ka. Masyaallah. Ay mga baikosog paamok sa no, nasinto Allah, ito na ipitiro Allah, ayat nabi ya Allah apa mo nasa di sa kapyatan ni parangay tapi abideta no si kumamaran kung tanong nagito ni paamot tanong na ayaman mo ganang sa sa ginawa niya kaya boy na pure din ahyang kay ako sa gan kay asong paimalandong yan sa katampas salig na tuon yan kagito din ikya paamokin yan kay malandong yan na ya kasi wala agyan ko sa isa siya at pure din. Na si suryan, nadigang pangapya ginawa niyan. Udah marisulta agyan ko kagalibak yan. Na ang tulak man ipindalingan yan, na inyang man siyawan agyan ko sa dato. Oriyan yan, ang tunay picture yan sa agyan ko sa dato.
إن سيدتي مكان أتجين السبعي آدر رفع أبي قد اتخذ لها صديقا دائما تونا ميaka kuasa kateknisnya miyaka kueman to sa pagidaan yan. Okay. Napatani ko mang baliya kasi ini kamustakan kan maging topic tano na waki hindi na nasasagadan na upapumipin ka na lang iti katiga ini at yung say agyon kaya buwani na sudin sumaulola na kasi pikila yakan rakan ng supya istadya nakan alikatakan kumang libro kapala ang kanang yakapang benar sa kinabot na ipupang balik ang mga tutol. Kaya na mataan at bigyan asi babay-kasan ng nakakwa sa katiknitian o mahabban gayrik at ito kapag kababay niya nung alis ka. Naya kami yan, napalimatayin ka niyan. Saan mapasad at tutulan ka? Kanya na may mabuita ko na kanyan sa marandong niya na Saudi, matayagin ka iya kapapantagan marandong niya. Naya lang po kaya pikiron agyan ko to dato na sito din agyan ko to pikiron agyan ko to helpirinan. Sa ayan natigyan akatutan tuwang kaon. Ayan nakagod na lang ko, nakumasaan ka din si Kugawi akatuturugat ka. Amay ko, kagawi atuturong ka. Na ilayang ka din, kudarudo pa akaabay, o anto na ikapang bulong daan yan. Na feeling ka si Kuriman yan, aadin akakaptan yan, at siya'y aimbulong yan mo. Adin at siya'y aimbulong yan mo. Padang madyaan li, nasudin sokya pakataling maadyang ko pa kagawi, na ayaman po pinggulaw na agyan mo dito na miniga na disisawang papait ay kakataon na agyan po tabay na kaanakan sa turog na kaya po makaupay nun na didindim ninay agyan kaya bali kapura ti agyan mo agyan mo tamo sa yun agyan po pasuruyan ang buting sa agyan po sumpay maranduyan na sudin sukya pa ko may agyan ko to abay sa agyan ko to adarudo pa iyan pure agyan din agyan ko to adato ang buti din subay sa agyan ko to sumpayan na bumbok ngaraw na kinuha niyan subunte na iniiligan si karuman niya picture ba niyan si karuman iniiligan si karuman niya Allahu Akbar walillahil hamd suruyan po suruyan amakasag igalabang Miyana laguisi kung bawataan, pamilya agyan ko tabay. Baka nasilin masusunod agin yung katawan, nasiwat tayo, naging isang manyan. Namagaan sumagaan, namin gagaan sa mga loksa agyan ko tabay, namiyakat taling masiran sa agyan ko tawabiran, na pure din amiyagan at dumadan na usurumor, kami atay siwat tayo. Nasa kayo pingulo layran debut na ilan mamugyan sa iya, miya kamugiran adato. So, kaya mga ito, nabulakasan asuroyan, namagaan sumagaan asagong batan, ani ako mga loks agyan ko to, pero pa ano ko ba Imanto, nabakano si Iden, kigaganap asiwat tayo na diyo no pamilya o kami. Kaya mo na meleran, apyo ang to amalalansang, so emes ko yan na minbulo ay sudwa ka pamilya. Minbulo. Pabasa ba ang galing? Ano na sabot mo to? Sabot ki? Ano sabot? Sabot ki? Soroyan. Sabot soroyan. Na isa man ako sabotan sa kapukong parik. Kapukong parik o kapukong. Upulo na ng mata ko na dutianan ako isol. Na aya pinanggilaan ka ng masukan. Hindi na anong nagpasik sa anong sa alawang umuli. Okay. So Rasul sallallahu alaihi wasallam siya gadan yan adutinan akubur. Masukya sa bibirong Rasul sallallahu alaihi wasallam kanya adutinan akuba natigyan pumasok batiyan akwa kano sa talentang akurma. Lagyan ko tuwa doon mamara mamasaon. Nakay kumakakuasiran natigyan ya Rasulullah ato nitidiyan ni si tingin na upakan niyo nabtan niyo sa iyo kay adutinan akubur. Tira nang kay no tuya Rasulullah kinakalokalo na tamampan sa dimagal mo agyan kaya kalintang aporma na uba makakap o kasiksaan agyan kaya matatalo sa agyan kaya ako ba aduas. Kinaya Rasulullah, basta yung siksa, kinauwi, sangat din akap siksa akiran. Na ang kanay sabog akap siksa akiran.
na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam agi isaw na siksaan kay igira niya distinja igira sutikta no sumyong sa disel na dito so di o pamasi kasuti na dito tarutog so kasuti niyan na naman ito niya kakasutasik sa ano na ayapon si iko bika kompleto atano si iko kapi akapagod ayapon si iko titindagan tano si iko sambayan na agipili tano so kasuti na dito ikatutan mo kapagod na sumabog so kapagod na dito ikatutan mo sambayan tano na gina na tigin na isaw na sangat absiksaan kaibsiksao na modol patrol ayam ana na mababaya mamasa na mababaya dumili-dili ayam ana na upunan na nililinya na di mamagistorya okay na tumyun o din na miyauton kalkulate sa gobyerno ang kadili-dili at tutul na lindong tanong si po Allah kamiya kalala so kasiksaan sa anuman amori na miya kalala punanan aragol abalambon sa ipobita na di kapalingan na sisi kumasaban ng Israel na ay nasa kataw ang mama na kaya kumawapas so opinion sister yan niya kay na inilibang kaya kumilibang kaya kumakaw masawalay na binyan din banog so makpadan yan binyan din banogan so pitakaiyan na binyan katoon ayaw niya pikin yan abatitigin so pitakakan na si Ibigin yung sabihin ko to kinikuboran sa akin mo tabagoy niyan na maging sumagan na siyuman yan na kiyalok yan na nakaikukalot niyan na ganyan ni taros akarutan niya noon ka subraw na sa iniparupok sumayaw tiyag naman yan sa niya ko samayaw na maging sumagaan na tapsak din apalalagin yan sa walay na ya amma di ba sinuhin na kulay tingin na nino ka na bunyan ita si Lumina tiginak na ba ay pag-isir ka na ka at kung nabisi pa para ngayon ko babayakan ay tingin na kataukuron na sisiyap niyan so kaplimawakto na tingin na yan na uway sisiyap niyan so kaplimawakto pero mo pa akara igiladin ako sa wakto na inyanuli kapatid amay ko sila niya natupulig so aluman o di nasubang so aluman na ay hindi ka sumbayan ay mana na kurang adinin di kang lumakaso po posisyon sa iko kasembayan kakadidin niya di kitadin agyan ko ka oras yan na sige na kayo mo to sige na kayo inakulay na sa sige sa pitak akan na dia kang katoon na miya pikirakan abon din niyo to bagsagin ko to tinikuburan sa iko babayakan na niyo kami pikirakan akalot na mong gadin na ano na mo tatigyan amya katuto apa tigyan kami kayo yoden amin isong pikirakan akong sa akin kung kubur agyan sa babayakan baadin pan paparangayan ko babayakan anak tigin na uway ay paparangayan yan at subabayan yan na bibig katagal so tangilan niya kung mga pakalaban ay mana na monitoring yala okay ay mana na tumakinig sa mga sikreto ang mga tutur gusto Allah na ulit na ikula so kami na sa din kay dunia kukap kita sa balambang kukap yung kapag-ingat na ay kaluktanon na so kasik sa anong sa na muli katan inaluitan at nakaratayan sa ibu kapag-ingat na ayamana na so kapakataling matanong sa aluman amore na adel kasik sa anong so, dito naman mo ikatlo, apo nang ilang tanong, nandiyan mo paaksan at tadesos. Kung magtanong, maadan agyan ko to manisa, narukyan agyan ko to kapanuriman. Ama na susuriman nakasupagkait. Kumiyanda kuman, kasala ko ito ikang ginawa. Ayaw mo, tulit na nakakupagaling ka, na tulit na nakasipo, katunda ang pangsipo agama. Sekirakan, ino ta service mo. Seminar ka, kasumanto ka seminar na bulong sa awida akar. Masya Allah, bulong sa awida akar. Inyo ka to ni sekreto, makan dito mademar ka, na miyan nagkasugura di mga siyat. Sa din sa ina awida kaniyan, sa din sa ating pulang sa kawiyagan, pakandaklan niyan so astaghfirullah. Alladhi la ilaha illa huwal khayyul qayyum
وأتوب إليه وبإذن الله napakapandam ng mga suristinya. Nah, yan na sa seminar, di ba matulatan sa walay? Sister, kasi kasunod sa seminar, kasupati sa seminar, kasong sa seminar, na pulong sa uwi akal. Ay manana, kalbatan ni nagmuta pradimangka, kapag nagkasulimanagan, anda o si iku alamatan o alam Islam. Ini sa paro alamatan o alam Islam, so katutuloy ka, Masya Allah. Kagitaw ang matulit, namalay awidakan, namalay panyakit. Sugun ka sa problema ginawang ka, nagusugun ka sa sakit ay ginawang ka. Na siya lang po pwede, ayaw niya karareg na siya lang pwede ko kasisiringan. Lalay na siya ko kasisiringan. Ay mana na sunyadot susisiringan ka, anto na mga din po niya sa padyuel. Anto na mga di na nauwidan na niya si Lupin. Piya ko kayo niya na no, si pianit, siya na kinwasa siya pin. Anto na mga di na naging na natatalo niya sa sumagot so siringan ka, kasi ginanatalong pa yan, ada makaterno sa ginakumbong yan. Ginakumbong yan, ada makaterno kumbong yan. Gina, kanang ba yan, siguri, alulatan mo ng Islam na, mapiyag to, hindi ka pa kasi pirno, okay na, di ka magtulungan si ko, baka di makatadya, so, ay manana, di ka di sulod so isa ikang ginawa. Rasul sallallahu alaihi wasallam, teruan niyo po, may kang magkaka, may ko namin suras-suras. Rasul sallallahu alaihi wasallam tumitiru yan, wallahu la yu'minu, wallahu la yu'minu, wallahu la yu'minu. Tumitiru Rasul, ibad ko Allah pada makaparat biaya. Ya kapilanin nakatiro, ya kapilo niyan matiro. Dia berkuata, dia berkaayad, sorry, seringannya sakararastaannya no. Kenapa naman rarastaan so seringan ka ba nga di pelebel ator? Kenapa naman ramas asusiringan ka, rerepolan ka, na eman agyang kotwa kararastaan ko, na andi din ikapulog usiringan ka, ado na kisusun sa aging mo pakatulugyan na kagi mailan niya na bubura ka na kung nanatanga ka, susurin man na ka. Ito naman din kayo, kaya kayo bubungalan niya na upang may kumya ka, malumya ka luwag, upang magugibigyan. Nah, ini sa pala na ni agama Islam, ubatan mo, di suri mana isay kang ginawa. Ay awidin ka akal, ay ginawa ka. Ulo Muslim ala Muslim. So kalang-langan o Muslim, kung ipapantar niyan, kung pagarin niyan ang Muslim, haram o abduho, na haram mo ka, so manang o pagarin ka. Ubang ka, di suri mana, na uriyan yan, na piyamakaito ka, so pagarin ka. Kama ko matano sa aluan amore, na eden apipikiran ka, na sa din sa kala, niya suriman ka po pagawin sa amanan yan, kaya nung yakadang panas ka salog sa din komunikasyon ni na diyanan, na niyalanin ko nakapskataan na lang sa aluan amore. Kapskataan din sa aluan amore. Iniyalanin ka po pagaling ka at tamo. Iniyalanin ka po pagaling ka bupa. Nasisigan ko sa dunya na mapunin ko ang arila. O tamot na kasi ko, pagaling ko, at namiyalanin makang pagkaasang libo, narilaan ka lang kakataya. Kaya niyalanin ko, no muna, 5 minutes yun. Na, panyo kapitano. Inshallah, okay. Tajesas, ubakan mo, naging utwa, at kasuriman on. Okay. Dopan, okay, tatlo, ikapat, nagyang kutwara langit. Ubat tanong ko din agyang kutwara langit. Kaya so, kadin orarangit na gitid ko na sa di makaprilidoy ataw. Nagyang na nararangit, na po sa bupansan ng gani. Gani nga, ubak kadin gani, kaya ka kapakang gani ka, na resulta niya, nararangit, na makaprangit ka, na may kaprilidoy ka ng agusto pagaling ka. Na isa pa tanong na namin ko ang kamatanong ng Islam, kaso dun sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, at nasa ataw ang mamagyakan ng mga tunipitiro yanon, wasyati akong ka. Naibipitiro ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, la kagdab, para badamiraran. Ito ka sa Rasul Rasul, hikap kararan iti. Kakagya, sukang gani, na tingkanan akang gani, na galapakatan, at kikunsir ka o syaitan, la natuwa na. Pero na po sa bapan, sakap kong palitano na yung kutuwa o kung maadan ang yung kutararami na alkiba. Kumagantaan ka din sa pangarin ka. Nagyan kaya kumaganta, nagyan ang ibita na mainon ka,
kakagya ay nakataon-taon na gyud mo ta kapagaluyan ka sa gyud mo ta pagaling ka na bueno to iturubaya na basta gyud mo ta kapagaluyan ako pagaling ka umisang peron na itirara niyan na ititiro kapamagan ka na isap na akong parikan as iko utap pagalingan na Pedorban, nagyan ko at tahasod, kaya tano agyan ko kasisiga, kaya nakasisiga. Nagyan ka na nakasisiga, naupo na tano matago, nabuti ka na amal ka, naupo na karoon ng matago, na ikatiro mo Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kananggila inyo, so kasig, na detarden agyan ko to amarabong apoy, asumarabong apoy, na kiniyan sumaylaw yagon wa itagon. Sabi sa kala, akatagor ka, kasi nakapiro ka ubalas o mga amal ka. Naginan kunang gilantan. So, ayalas tumambo, nagyan ko tractors. Ayam nakatagor ka sa kala, mga. So, kasi, naginan, so sabab, agyamatro. Inutukod si setan sa setan, kaya pakasalan ang aran o setan na so azazil. Nagkatulad kanyan sa setan, ang kasinigyan so Adam, itatabo na sinigyan so Adam, na so kasigan yan sa iko Adam, na matrod, may rahmatillah. Ito mina setan ni rajim. Na dito rajim, na matrod din rahmatillah. Na upos ka, na masid ka, na kupapasar ka mabusulong Allah. Ayan to kan, anta nun itaw adin ko kadeke. Anta itaw adin ko kadeke. Na ayataw adin ko kadeke, na sumasti. Torogan, na yakya pa ka. Pagkiro, ubay na so, pamikiran niyan, na hindi ko koneksyon din sa akin ko ka, kasi ganyan sa ipupawan niya. Tay, ikalas, naging ko to ang health, na nagpama, so di kapno, naging ka na na isap na at sa upan sa kapong parit, umagingan, niya pa kayanan, kaya na nauro na si Iku Adam, si Iku katatago yan sa isa surga, nas kanya na piyamo siya trano iblis, at sige na, uwi gano din ko kayo ka ang kano kitatag sa Iku surga, na inamira mo to, saan sila din po kano ko surga, niya kauma, sirang sa Iku surga, na niya kakanto hawa, sa Iku umagyan ko ka kayo, sa tamang sa iyang yan isultan na busilan din, niya kauma sa Iku surga. So, kung so daw, nas kanya na madalmon agyan tanan, di ka peno, na ginan isa at sa bulgo, o kapapulingan kapong pariktano, mabangsakan, sabag sagin kaya daw magyan kaya uran, nagyan ka na ay nawitano, yan nawitano mga ulola, nawitano namin talanggan, wahali ng majmua na yapag ito sansan, napakada niyan si Iko mga inagtanong, sa mga masyakil, mga problema, magpakalayan si Iko inagtanong, so malataalo so kapriwido ay naayamala, naayamtalik al-pujo, pwede si Iko mga inagtanong so kambalarisa, napakada niyan so pasindaw, o para siya tanong si Iko padang tanong ang makananaon. Kung niya po sa ampon, agurila, wadan ang niya tiruakan at sa tanong sa mga posuyo, matalo ko ba din, mutanzin, matalo ko ba din, pagpagusay so agamat na kanabad na baya-baya pangikiranakan, ang duman na nag-iinitan, kung yurakan ang mawdo o pagusay nakan, kung niya po sa rila ang maliwanag siya tanong, na wad na niya tiruakan at magpiyanan dito sa kabalayakan ang manusya, wad man ang niya tiruakan ang magpiyan ng base to Allah sa tawfiq, ang uliwanagan, sa kapaguladulan ng tanong, so kinggulalan tanoron, kapananggilaan tanong sa mga lalan ng Allah, mga lalanan ng Allah matanaw ng Islam, kaantagong piyaso pag-iabit tanong sa kanya kay dunya, nakapakaslang sa malunat sa anuan amuri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak Ketua. Allah.
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha. Alhamdulillah, ya pamnagtanong yang utuwa lecture tanong kung yung bimbingan sa iyang utuwa o kita kasama pa sa kapupare, kupagtaw dahil sa nakawarumwar sa iyang kaya paman na lima tanong si Ali Mawada Masakal o yan ang iyang utuwa paman na kaya pamanagatanurun na idawag tanurun na iyang kaya paman na certificate. Bismillahirrahmanirrahim. Rauda Islamic Seminar Certificate of Appreciation. This certificate is proudly present to Alima Warda Masaka for sharing his valuable knowledge as a guest speaker in Third Grand Multaka with them. قال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Given this day, July 17, 2024 at Mahad Batu-Batu Al-Arabi, Barangay Batu-Batu, Maging Lanao del Sur. Ay request kaging Rauda na si Haja Harunisa Ala, Haja Nafisa Bagumbong, Haja Nuraya Nandua, Abu Sibaya Nabi, Haja Jamila Makalanggan, naskano kung indawagong sa diyang kaya pamana certificate, yung utoy na doyang request kaging kaya pamana kulutan o si Saan Pangadato. At yung kaya certificate. Away, yung si Haja Harunisa Ala, Abu si Haja Nafisa Bagumbong, Haja Norhaya Landua, Abu Sibaya Labi, Haja Jamina Makalanggan. Sekarang idawa sa diyang kaya pamana certificate sa diyang kaya muhadara sa nung Sa anong nukit? Alima Warda Masaka. Sa kanun nukit. Ando si kadina pisak. Bobo. So, sa Oo, stage. wala Si kanu sa stage. Ando si Kuan, kadino Raya. Andi katabis. Mag-live na kasi. At center si Alima, so doon, naroon ko sa balagang doon na para ma-center lang ko. Nakali para doon yung so ko ba? Panunulat ko nila. Na, okay din. Na dito lang din nga paman na Kristo yang iya paman na makagugod sa diyang kaya Darul Quran Karim na bukat knowledge na miskano sa diyang kaya paman na magklan multaka makamuri ka diyang kaya bulutan o si Yo pa tulad Saan Makadato ang iyang kutuwa paman na babinyan Ustada Zamani Makadato pihak harus sa miskano sa diyang kaya kalimut sa kalilintad na kung kapipya ginawa sa kanabakan ng mga banto kaya mataan na mauunay ka no. So kaba sa iya po tuwa miyaw na negleksyon after ating stress sulit na isa po sa pumpungan. Benar ang sobrang na isa Nandun sa kayo utawaran. tayo, Noray. Ay makakatanong din siya, mapasadag yan kaya alita no, na di ganun ba di ka at naraport tanong siya. Siguro ako ano pa man na damakan ka rin nun, sa iyang kaya multa ka tanong, ayun di ang mapya na may paradamir ka no, ayun kaya pa man na third. Lecture tanong, askano sinabi yung namatao dahil sa nakawaramwar, sa iyang kaya alin tanong, alin sa aduti, makalato, kaya ako ang mapwendingan yan, na sumangasiba, adaban yan, pakasar ko Quran, ako sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay mapya, napandalan tanong sa matanos, pamakin ka na iyang kaya alin tanong, dahil sa nakawaramwar, yan alin, Sheikh, guru sa kalangkang, palitan pagbat, siya na ito ajuro na maskura. Kata lagi pendi, ano price aja yang lain belum nak, duduk yang enam tahun kan kami itu. Bismillah. Mga doon. Lama na video siya na panayan yun na tumingin juga Ya pa sa din kada kanu kabalangan na miya din sa invitation na alas 8. Ba ba kadang kailangan? Lagi to snack na pigi ko nila. Kailangan na pinili mo rin. So snack pigi deliver sa kiran. Sige mga ta. Sige ustado. Ay.
Alas 8 mas starting. Di ba? 7:30 so starting kami. Oy, ada kanu si isong gawin. Lagan niya pa sa inom niya pa aga ba na siya sa gawin. Ano? Deliver ka dito. Nan haligin tali 20. Share mo na lang. Ha? Ah, lubataw ko. Ha? Ya, lubataw. Udah power bank ka? Game ko tuwa niya na kita nung papiringi wa mga boy. May adi mawarda sa iting masakan. Magister ko. Dia ka depan makan 20 orang. Ha? Ito ako to si ito niya. Para ka naman ka ng magister, ha? Ha? Sige. Ina ako tutumin ni Dibe, dahil sila tawa ko, lugin, nagugulin